So ayan bab, bakit ko kaya kayo kung ano lang gagawang inuman naman yaman kaya kami. Bayo ka makagawang ka manyaman na inuman kaya kami bab, kailangan mo pa kasi yan. Ang pong mekanismo na gawa king solid na bakal bab, ayan First step, ingad ang boting patis tugtog mo keng tibat ang luna ng pintura bab. Ang kaya gumamit kang yung budo na pipagchensulan mo. Tar na bari mong kay flavor na tar. Na. Sige, andyang nano basta't orange So ayan bab, kakabit na kitang bakal yung kaya yung bote kung balo na nung gawan daw kanyan Ayan, pibali-baligtad tapos hahingan pala bab. Ayan Ayan mo muna pinbla ko sa mo. Vulcanizing ka na ako nga puntalan, pagawaan niya pala Diyos bab. So ito bab, kaya rin ang dini ng hangin ng bote. Kasi ngon, ba lang, bolang lang bab, lan nyo. Ikit bab, amo paulit tayo kayo. Boy, ulitan may pin ka na boy. Ito bab, medyo suputin kayang talwing gewa, pero demdam yun naman yung sound. So ayan bab, mga bitlangad ng kutsarang kusot, pinigang kamatis, ampong ditak ayelo. So ayan, malapit na yung mayaring kakatama naman bab. Ayan bab, gawa na yung final move na pa! O tsaka na napusit kanyan kinitang kay pressurized juice na bab. Ayan well served kanya mana bab, mamang iya pa mo gamot yung kakatamang taga-timplo. O paro, ay inuman mo na bar.